Hello everyone! For this video, we're going to discuss yung solution ng ating quiz number 3. Our quiz number 3 includes yung mga topics natin about soil classification according to USDA, AASHTO, and USCS, and also included dito yung topic natin about soil compaction. So, isolve natin bawat problem dito sa ating quiz number 3. Okay, so i-input ko yung para dito sa x, y, at z, i-set ko ito as 0 para maging general yung discussion natin. Okay, so para dun sa problem number 1, so this is for 10 points. Sabi dito, a sample of residual soil developed on a shaly sandstone has the following grain size characteristics. So meron tayong data dito for the size, and yung percent finer corresponding dun sa mga sizes natin. Okay, so sabi dito, using USDA, determine the modified percentage of sand. Okay, so class, ibig sabihin ng modified dito, using USDA yung binabanggit dito, So, minomodify natin ito, class, yung mga percentages natin ng sand, silt, at clay kapag may percentage ng gravel. So, the first thing that we have to determine here, class, is yung percentage ng gravel, kung meron bang percentage ng gravel. Kasi kung may percentage ng gravel, imomodify natin yung percentage ng sand, silt, at saka clay. Okay? So, class, since ang pinaka-goal natin dito sa letter D, ma-determine yung classification ng soil using USDA. So, ito yung chart na ginagamit natin for classifying soil using USDA. Okay, so mag-start tayo, class, sa pag-determine nung percentage ng gravel. Para dun, class, sa percentage ng gravel according sa USDA, ito yung table na pinagbabasehan natin tama sa pag-classify, okay, or pag-determine ng mga percentages ng gravel, sand, silt, at clay. So, of course, USDA tayo. So, para sa USDA, para dun sa gravel, dapat daw greater than 2 mm. So, ibig sabihin, kailangan natin alamin, class, kung ilan yung nag-retain sa 2 mm kasi yun yung percentage ng gravel. Tama? So, dun sa data na meron tayong size dito na 2 mm and ibinigay dito, class, yung percent finer which is 100%. So, class, kung sa 2 mm, 100% yung lumusot, ibig sabihin, class, walang nag-retain, doon sa sieve number or yung sieve size 2 mm. Tama? So, para malaman natin yung percentage ng gravel, it will just be 100 minus yung lumusot. So, since yung lumusot ay 100%, so yung percentage ng gravel natin ay 0. So, ibig sabihin, class, hindi na natin kailangan na i-modify pa yung mga makukuha natin na percentage ng sand since yung percentage ng gravel natin ay 0. Okay, so, mag-proceed na tayo doon sa percentage ng sand natin. So, i-neglect mo na lang yung salita na modify, kasi no need to modify this since 0 yung percentage ng gravel natin. Okay, so para dun sa percentage ng sand, so dito, class, sa may table natin, ang sand ay between 2 mm to 0.05 mm. So, paano natin yung madedetermine yung percentage ng sand? So, alamin lang natin yung percent finer dun sa 2 mm or yung lumusot sa 2 mm at saka yung lumusot sa 0.05 mm and then isubtract lang natin. And then yun na yung percentage ng sand. So dun sa data natin, class, meron naman na tayong lumusot sa 2 mm which is 100%. Ito yon. Okay, and then kailangan natin yung lumusot sa 0.05. Para dun sa lumusot sa 0.05, dito sa data natin, class, meron tayong size dito na 0.052, pero walang 0.05. So, ibig sabihin, class, we have to determine yung percent finer dun sa 0.05 mm. So, kailangan natin dito, class, mag-interpolate since hindi directly nakalagay dito yung size na 0.05. So, mag-i-interpolate tayo dito, class. So, katulad nung ginagawa natin, pwede tayong mag-calculator technique dito. So, tingnan mo muna dun sa sizes, saan ba dadaan dyan, class? Or anong dalawang values kung saan dadaan, class, yung 0.05. So, in this case, class, yung 0.05 natin, that is between 0.005 and 0.052. So, kung i-calculator technique natin yan, class, that is just mode. Okay, then piliin mo yung stat. Okay, and then piliin mo yung ln x. So, class, take note, naka-logarithmic scale dito yung x. So, kapag ginraph natin yung size versus percent finer, yung size yung nasa x-axis, yung percent finer yung nasa y-axis. So, since yung
para dun sa size natin, naka-logarithmic scale dapat yan. So, ln x, ha, yung kailangan natin. So, pindutin mo yung ln x. And then, dun sa x na column, ang i-input mo, class, is yung dalawang data for size na kailangan natin, yung 0.052 at saka 0.005. Okay. Now, ilista mo ngayon dun sa Y column, i-input mo doon, class, yung corresponding percent finer. So, ito ay 60 point something. So, naka-0 naman yung XYZ natin. So, 60 lang yan, tapos 40. Okay, and then what you're going to do next, AC mo, and then shift 1, and then choose regression, tama. Tapos ang kailangan natin dito, class, is percent finer, tama, corresponding to 0.05. So yung kailangan natin dito, class, is yung y hat. Okay, so input mo yung y hat, which is yung 5 yun, no, dito sa calculator na FX991ES plus. Okay, y hat ang kailangan natin. And then input mo before y hat, yung kailangan mo na size, which is 0.05. So, press equal. Ang lalabas dyan, class, ay 59.66 something, no? So, ito yung class, yung lumalabas. Okay, so eto na, class, yung percent finer for 0.05. So, makukuha mo na yung percentage ng sand by subtracting yung lumusot sa 2 mm, which is 100, minus yung lumusot sa 0.05, which is 59 point something. So, ito yung lalabas, class, 40 point something. And then, para naman dun sa silt, okay, ito yung kailangan natin sa silk, yung lumusot sa 0.05 at yung lumusot sa 0.002, then subtract mo lang. Okay, so para dun sa lumusot sa 0.05, wala na tayong problema dyan. Ito yon. And then para dun sa lumusot sa 0.002, so ang kailangan naman natin dito, class, ay 0.002. So, class, tingnan mo dito sa sizes natin, no, wala tayong 0.002 dito, no. So kailangan natin mag-interpolate dito. So yung 0.002, yan ay nasa pagitan ng 0.0018 at 0.005. So ito yung data na gagamitin natin sa pag-interpolate, ha. So gawin mo lang ulit yung ginawa natin, class, no. Pwede kang mag-calculator diyan. And then ang kailangan mo diyan, class, ay 0.002 y hat. Tama, yan yung kailangan mong ma-input doon sa calculator, and then press equal, at ito yung lalabas, 20 point something. No? So, para dun sa silt, isubtract mo lang, class, yung lumusot sa 0.05 at saka yung lumusot sa 0.002. So, ito yung lalabas, 39 point something. And then lastly, para dun sa clay naman, since yan yung sa letter C, no, yung clay. So, para dun sa clay, ang kailangan lang natin dyan, class, is yung lumusot sa 0.002. Since dito sa table, less than 0.002. So, yung mga lulusot, less than siya sa 0.002. Tama? So, dito, class, alam naman na natin yung lumusot sa 0.002, which is ito. So, yan na mismo yung percentage ng clay. Okay, so once na ma-determine mo na, class, yung percentages ng sand, silt, at clay, yan yung para sa A, B, at C, ha. So, dito sa letter D, kailangan mo pa siya i-classify. So, ano lang natin, class, ipa-plot lang natin dun sa chart natin yung mga nakuha natin na values. Para dun sa sand, class, 40 point something yan. So, kung pupunta tayo dito sa chart natin, 40 point something, so nandito banda yan. Okay, so para sa sand, ito, ha. So, i-trace natin yan upward to the left, no? Ito yun, no? So, andito yung 40 point something. And then, para dun sa silt, yan ay 39 point something. So, para sa silt, ito yung gagamitin natin. So, iti-trace naman natin ito downward to the left, no? Downward to the left. So, 39 point something, nandito yon. So, kapag tinrace mo yan, nandito yung 39 point something. And then, lastly, para dun sa clay, yan ay 20 point something. So, para dun sa clay, 20 point something, nandito yan. O, sa pag tinrace mo yan, nandito. So, kapag yung magiging, kumbaga, meeting point nung mga tinrace natin, so, sa sand, 40 point something, sa silt, 39 point something, sa clay, 20 point something. So, dito siya, class, papasok sa zone na ito. So, ito, class, ay nasa loam na zone. So, class, yung classification ng soil natin dito, class, for letter D ay loam. Okay, so ito na yung mga sagot, class, for problem number 1. Okay, so this is for 10 points. So, kung itama mo itong mga ito, class, so, tagto 2.5 points yan. So, 10 points kasi ito, no? So, yung partial point natin dito, class, ay 1 point, ha? Para dito sa number 1. Kung may sagot ka, pero mali, ha? Okay, so, dito tayo ngayon sa problem number 2. Okay, so, this is our problem for number 2, no? Alright, basahin natin.
Write each criterion. This is for 15 points. Write each criterion that is satisfied for each classification. No need to show or attach the entire table or figures. Box the final soil classification. Alright. So, ito class yung data natin, no, for soil A and soil B. So, ito yung para sa soil A. And then, ito yung para sa soil B. So, para dun sa letter A, i-classify doon natin yung soil A using AASHTO method. Okay. So, para dun sa AASHTO, okay, before that, no, yung mga kailangan natin dito, i-ano mo lang, i-substitute mo yung mga yung may mga kailangan tayong variables na x, y, z dito. So, ito yung mga kakalabasan yan, ha. Kung 0, sinet natin sa 0 yung x, yung y at z, ito yung mga yan, ha. 11, 31, 60, 40. So, yung mga nandito class sa itaas, yung may mga point z, y, yung mga yan, actually pang ano lang yan, hindi natin yan kasi kakailanganin. Mamaya, tingnan natin, no? So, umpisahan natin class doon sa AASHTO. Alright, para doon sa AASHTO, ang table na kailangan natin ay ito. Tama, table 5.1. So, the first thing that we have to do here, class, is yung nag-pass through sa sieve number 200. So, tingnan mo doon sa data natin for soil A, kung ano yung lumusot sa sieve number 200. So, dito class, actually yung mga given is sizes, no, hindi sieve number. So, definitely, dito naman class, yung 0.075, yan yung sieve number 200, ha? Okay, so para dun sa sieve number 200, ang lumusot sa soil A ay 11. Okay, so tingnan natin kung saan siya magsasatisfy, kung dito ba sa granular or dito sa silt clay material. Para dito sa silt clay material, dapat daw more than 35% yung nag-pass through sa sieve number 200. Plus, yung lumusot sa atin sa sieve number 200 ay 11 lang. Okay, so, ibig sabihin, hindi siya pasok dito. Dito siya class papasok sa granular material. Since, for granular materials, 35 or less, dapat yung lumusot sa sieve number 200. So, yung 11 class na, ito yung yung mga sinusulat natin na criterion na nasa-satisfy. So, tagwa 1 point to itong mga criterion na ito, bawat criterion. So, umpisahan natin dito. Sa sieve number 200, 11 class yung lumusot. So, ito yung nasatisfy niya. So, yan ay less than, no, or equal to 35%. So, nasatisfy niya yan. So, dito siya class sa granular materials. So, 1 point yon yung para dun sa criteria. Kailangan makita ko yun, class, ha, dun sa solution mo na nakasulat ito, class. Okay. Ngayon na nalaman na natin na granular material siya, mag-i-start tayo dito from left. Diba? So, mag-start tayo sa A1A. So, dito, class, yung A1A, ang kailangan natin dito yung sieve number 10, number 40, at saka number 200. Sa sieve number 10, ano yung sieve number 10 natin? Ito yon, yung sa 2 mm, which is 92, yung lumusot sa atin dyan, no? So, dun pa lang, class, hindi na siya pasok kasi 50 max ito. Kailangan hindi lalagpas ng 50. Ang dito, class, yung sa data natin, yung sieve number 10 natin, which is 2 mm yung size niya, 92 yung natin, lumusot. So, hindi siya pasok dito. So, definitely, hindi ito A1A. Dito naman sa A1B, kailangan natin yung lumusot. Sa sieve number 40, dapat hindi siya lalagpas ng 50. So, tingnan natin. Yung sieve number 40 natin dito, class, ay 53. So, ito, class, ay lumampas. Tama, sa 50. So, hindi rin siya pasok dito sa A1B. Para naman dito sa A3, yung sieve number 40 natin, 51 minimum. So, pasok yung 53 natin. Tama. Kaso, dito sa sieve number 200, okay, ang data natin dito 11. Okay, yung lumusot sa sieve number 200 ay 11. So, hindi siya pasok dito sa 10 max. Kasi, hindi pwedeng lumagpas ng 10 eh. 11 yung nakuha natin. Okay, so hindi rin ito. Dito naman sa A24, 35 yung maximum sa sieve number 200. So, actually, pasok naman siya doon. Okay, since 11 yung sieve number 200 natin. No, pero dito sa liquid limit, ang binigay na liquid limit sa atin 31. Okay, yung liquid limit para sa A24 40 maximum. So hindi pwedeng lumagpas sa 40. So pasok pa rin yung LL natin, no, na 31. Kaya lang dito sa PI, okay, yung PI natin dito ay 10 maximum. So hindi pwedeng lumagpas sa 10. Plus ang PI natin kung i-compute natin, LL minus PL lang yan. So 31 minus 20 ito 'yon. So plus yan ay lumagpas sa 10. Tama, 11 eh. Tama. So, hindi siya pasok dito. Sa A25 naman, ganun din, no? Dito sa 41 minimum, hindi rin siya pasok for liquid limit. Kasi,
31 yung natin, liquid limit natin. Dapat dito minimum ang 41. Hindi bababa ng 41. So, hindi siya pasok dito. So, try natin dito sa 826. So, dito sa sieve number 200, pasok yan ha. Kasi, ang sieve number 200 natin, 11. So, 35 yung max. So, pasok siya. Okay, so pasok siya dito. Okay, so, yung ano natin class, yung, ano sunod, yung LL natin, 40 max. Okay, 40 max class yung LL natin. Okay, so class yung LL natin dito ay 31. So, pasok, tama. So, isinulat ko yun dito class. No? Pasok siya sa 31, no? Dito sa LL na 40 max. Okay? So, pasok siya. So, isinulat siya dito ha. So, ito ay 1 point din itong criterion na ito. So, kailangan makita ko itong criterion na to. And then, para dun sa plasticity index, 11 yung minimum. So, dito class, ang PI natin ay 11. Tama. So, kung 11 yung minimum, ibig sabihin, hindi siya pwedeng, ano ba ibig sabihin ng minimum? Hindi siya pwedeng bumaba. Tama, hindi siya pwedeng bumaba sa 11. So, kung 11 yung sagot natin, pasok pa rin naman siya dito. Tama, since hindi siya pwedeng bumaba sa 11. Kung 11 siya, edi pasok pa din siya. Tama, so pasok pa rin siya dito class sa PI natin. Okay, na 11 yung minimum. Okay, so class, ito ay ano ha, ito ay 1 point din. So, kailangan makita ko din ito. Okay, so actually para dito sa PI natin, ano lang, kumbaga, mangilan-hilan lang siguro yung magkakaroon ng gantong data na 11 yung magiging sagot. Kasi, yung PI natin class, dependent siya sa LL at PL. Tama, kung yung LL natin class, nagbabago yan kasi may Z tayo dito. Okay, so, ano yan, kumbaga, kung may value ng Z dun sa student, number mo, so, talaga magiging greater than 11 din kasi talaga class no? Yung lalabas talaga dito sa PI. Pero kung yun nga, nagkataon na yung Z dun sa student number mo ay 0, okay, so, 11 yung magiging sagot. So, dito pa rin siya pasok ha, pasok pa rin siya dito. Okay, so in this case, nalaman na natin class na nasatisfy niyo yung 826. So, para dito class, kailangan natin alamin din yung GI. So, yung GI natin dito class is partial. Tama, partial group index, yung formula natin para dyan. So, class, yung lalabas dyan, kapag kinumpute mo doon sa partial group index natin, I think 0 point something ata yung lalabas. No? So, class siya ay ma-round off na to 0 ha, yung natin, magiging group index natin. So, yan ay another point. So, class, ito 2 points to ha. So, 826, 1 point yan. Yung group index, 1 point yan. Okay, so yan yung para sa soil A. So, ito na class yung final classification for soil A, 8260. Okay, yan na yung sagot para dito sa soil A. Alright, dito tayo ngayon sa soil B. Para dito sa soil B naman class, ang gagamitin nating method dito ay USCS. Okay, so ito yung data natin ha, para dito sa soil B. Alright, so start tayo. Para dun sa USCS, ang table na gagamitin natin class ay ito. Okay, ito yung table na gagamitin natin. So, the first thing that we have to do here is malaman yung nag-pass through. Sige, nag-pass through na lang sa sieve number 200. So, yung lumusot dito class sa sieve number 200, okay, ay ito, no? 60 something. Ito yon 60. Sieve number 200, ito yon. So, 60 class yung lumusot sa sieve number 200. So, alamin mo class kung coarse ba siya or fine grain. So, kung 60% yung lumusot, ibig sabihin yung nag-retain 40%. Tama? Kung yung nag-retain ay 40%, ibig sabihin class, dito siya, wait lang. Okay, dito siya pasok. Tama? Sa fine grain soil. Kung 60% yung lumusot, sabi kasi dito, 50% or more yung nag-pass through sa sieve number 200. Tama, kung 60% yung lumusot sa atin, class, dito siya pasok ha sa fine grain. Okay, therefore, fine grain tayo. Alright, so ito yun, no? Yung criteria para doon. No? 60% yung lumusot. Therefore, fine grain tayo. So, fine grain. Okay, fine grain tayo, ha? Alright, now, since nalaman na natin na fine grain, so, i-determine natin ngayon kung saan siya dito. Kung dito ba siya sa silt and clay sa taas or silt and clay sa baba. So, kailangan natin dito is yung liquid limit. Ano yung liquid limit natin? For soil B, 40.
no? 40 point something. Okay, since nakaset yung X natin sa 0, so 40. Okay, so yung LL natin ay 40. So, saan siya papasok? So, dito siya, class, papasok sa liquid limit less than 50. So, kailangan isulat mo din yan, class. No? Yung liquid limit natin ay 40. So, less than yan sa 50. Therefore, dito siya pasok. Okay. So, once na malaman mo na dito siya pasok, i-check mo kung inorganic ba siya. So, para ma-check mo kung inorganic ba siya, kailangan mo dito, class, yung PI. Okay, at saka kailangan mo dito yung pag-plot doon sa figure 5.3 natin. No, yan yung plot nung LL versus PI, tama. Ngayon, yung PI natin para doon sa soil B, LL minus PL lang yan. So, ito lang yan, 40 minus 24. So, ito yung PI natin. So, 16. Yung lumabas na PI sa atin. So, plus yung PI natin ay greater than 7. Tama? So, pasok siya dito. So, isulat mo yon. Yung PI natin ay 16. So, greater than 7 siya. So, therefore, pasok siya dito. And meron dito class criteria nakalagay, end. So, ibig sabihin, kailangan ma-satisfy din na yung plot niya ay on or above A line. So, i-plot natin, class, yung LL versus PI natin. Yung LL natin ay 40. Tandaan mo, yung PI natin ay 16. So, kapag pinlat natin yan dito, class, ang LL natin ay 40. So, nandito yung 40. Yung PI natin ay 16. So, nandito banda. So, yung ano niya, yung plot niya, nandito banda. So, yan, class, ay above A line. Ito yung A line natin. So, nasatisfy niya ito, class, yung above A line. Ito. So, therefore, class, from here, alam na natin agad CL. Yung group symbol na hinahanap natin for USCS. So, CL na yun agad-agad. So, isinulat ko din dito ha, yung plot dapat above A line. So, criterion din yan na kailangan isulat mo kasi nasatisfy siya dyan. Tapos, yung group symbol niya, class CL. Okay, so isulat mo din yan. Pag 1 point yan, class, yung mga criterion na yan na nasatisfy, hanggang dito sa group symbol, 1 point din yan. Okay, now, since nalaman na natin na CL, yung group symbol natin, so kailangan natin dito, class, yung figure 5.5. Na ito yung kailangan natin kasi nandito yung CL. So, since alam na natin yung CL, ang kailangan pa nating makuha, class, is yung group name niya. So, ito yung CL. So, kailangan natin dito, class, yung plus number 200. Na yung plus number 200 is yung nag-retain sa sieve number 200. So, yung nag-retain, class, sa sieve number 200, it's just 100 minus yung lumusot sa sieve number 200. Since ang lumusot sa sieve number 200 ay 40, so definitely, class, ang nag-retain, ang lumusot rather ay 60 sa sieve number 200. So 100 minus yung lumusot, so ang makukuha mo doon yung nag-retain. So yung nag-retain, class, ay 100 minus 60, so yan ay 40. Okay, so 40, class, ha, yung nag-retain sa sieve number 200 natin. So para dun sa ano natin, dito, dapat daw yung plus number 200 natin. So, tingnan mo kung alin yung nasatisfy dito, ha. So, in this case, ang nasatisfy ay ito. Tama, since yung nag-retain sa sieve na, or yung nag-retain sa sieve number 200 natin ay 40. Okay, so, tama, okay. So, yung nag-retain, class, sa sieve number 200 natin ay 40. So, dito siya pasok. No? So, less than, or, greater than siya sa 30% yung 40. No? So, dito siya pasok. So, isulat mo din yon. Okay, so once na malaman na natin na dun siya pasok, so meron ditong dalawang kailangan, yung percentage ng sand at gravel. So, in this case, class, kailangan mo i-determine yung percentage ng sand at gravel para malaman mo kung saan siya pasok dito sa dalawa na ito. So, in this case, ang percentage ng sand natin, okay, paano natin malaman yung percentage ng sand? Using, ano to ha? AASHTO? USCS rather. So, para sa USCS, yung percentage ng sand, tingnan mo dito sa table, sa USCS tayo. Okay, para dito sa USCS, ang sand natin is between 4.75 at 0.075. Okay, so kailangan natin, class, na alamin yung lumusot sa 4.75 at lumusot sa 0.075. In this case, class, yung lumusot sa 4.75, 100. Okay, so 100, tapos yung lumusot sa 0.075, given ba? Given. Ito yon, yung 60 something, 60. So, class, para malaman natin yung percentage ng sand, it will just be the difference nung lumusot sa 4.75, which is 100, tsaka yung lumusot sa 0.075, which is 60. So, 100 minus 60, class, ang percentage ng sand natin, 100 minus 60, yun ay 40.
Okay, so 40 ha. So, para naman dun sa percentage ng gravel natin, class, so sabi dun sa table, according sa USCS, yan ay nasa pagitan ng 76.2 at 4.75. So, alamin mo lang dito, class, kung ilan yung nag-retain sa 4.75. Tama? So, yung nag-retain sa 4.75, class, ay 0. Tama? Since ang lumusot, 100. So, ang nag-retain 0. So, class, yung percentage ng gravel natin ay 0. So, kailangan isulat mo din yan, class. Tag 1 point yan, yung percentage ng sand at gravel. Okay, now, para dun, class, sa ano natin, yung kailangan natin dito, so, tingnan mo kung ano ba yung masasatisfy dito. So, in this case, ang nasatisfy, mas malaki yung sand kesa sa gravel. Since yung sand ay 40, yung gravel 0. So, dito siya, class, papasok. Tama, sa criteria na to. Ngayon, may dalawa pang kailangan dito na i-test or i-check. So, kailangan natin yung percentage ng gravel dito. In this case, class, yung percentage ng gravel natin 0. So, definitely, dito siya papasok sa less than 15. Tama. So, in this case, class, ang group name natin ay sandy lime clay. Okay, so nakasulat na rin yan dito. Okay, ito na-satisfy yung gravel natin ay less than 15%. And then, yung group name natin dito, therefore, ay sandy lime clay. So, tagwa 1 point each yan, class, yung mga criterion na na-satisfy. So, kailangan makita ko itong mga ito. Ako, hindi ko nakita yan, walang point. Okay. Alright. So, yan na yung para sa number 2 natin. Proceed na tayo dito sa number 3. Alright, for problem number 3, this is for 15 points. Ito yung tanong. Sand cone equipment is used to perform a field unit weight test on a compacted earth field. Sand used in the cone and is known to have a bulk unit weight of 15.7 something kilonewton per cubic meter. So, meron tayo dito, class, sand cone method. So, gumamit tayo dito ng sand cone equipment. Okay, and then yung sand na ginamit, class, merong bulk unit weight na 15.7 something. Bulk unit weight, ibig sabihin, moist unit weight yan, class. Okay, moist unit weight yan, yung binigay. Alright, so meron pa tayong mga data dito na soil sample dug from test hole, yung wet weight nung in-excavate, no, dun sa site, no. So ito yung weight niya nung in-excavate, 20.6 something newton. And then yung dry weight nung soil sample na yun, class, na in-excavate, 17.9 something newton. So binigay din dito, class, yung weight ng sand, okay, to fill the test hole. Okay, so ito, class, yung weight ng sand dun sa ginamit natin na sand cone, okay, to fill the test hole, 16.0 something newton. So ito, class, ang binigay dito ay weight of sand. So hindi binanggit naman dito kung dry sand ba to. So ang assumption natin dito, ito ay weight nung moist na sand. Kasi, class, ang binigay na unit weight sa atin, bulk unit weight, moist unit weight. So baka ang ginamit dito, class, na sand is kumbaga basa, no, since wala namang binigay na or wala namang sinabi dito kung dry ba yung sand, no, na ginamit, no. So i-assume natin na ito ay weight ng wet na sand na ginamit doon sa sand cone na nag-fill doon sa test hole. So from this given information, class, no, una, kailangan daw natin i-determine yung in-place dry unit weight of the tested soil. So kailangan natin, class, malaman yung dry unit weight nung soil sample na in-excavate natin doon sa site. So, ginamitan natin ito ng sand cone equipment. So, yung sand na nag-fill doon sa hole, class, kailangan natin yan. At saka yung bulk unit weight na binigay, so kakailanganan gagamitin din natin yan. Okay. So, dito, class, in-input muna natin or inilagay muna natin dito yung mga given. So, yung bulk unit weight nung sand na ginamit natin ay ito. Okay. Tapos, yung weight nung sand na ginamit, ito yun, 16 point something, ito yun. Alright, so, class, dito, para ma-determine natin yung in-place or in situ or field dry unit weight, no, kailangan natin dito yung weight nung dry soil na in-excavate over yung volume. So, paano natin makukuha yung volume? So, pwede natin kunin, class, yung volume, no, doon sa ginamit nating sand. Okay, so, yung ginamit nating sand, ito yung bulk unit weight niya, 15.7 something. Ang formula natin for bulk unit weight is total weight over volume, right? So, since given yung bulk unit weight, which is 15.7 something, tapos, class, given din yung weight nung sand na ginamit. Ito yon. So, class, pwede nating makuha dun yung volume. So, again, from the formula, bulk unit weight or moist unit weight equals siya sa total weight, wherein yung total weight natin dito, ito yon, yung weight nung sand na binigay, 16 point something, okay, over volume. So, yung unknown is yung volume. No, ito yung sand So, class, ang mangyayari lang dyan, kung volume ang kinukuha mo, so volume siya is equal to weight nitong sand na to over
yung unit weight or bulk unit weight ng sand. So, ang lalabas dyan class na volume ay ito. 0.001019 something. So, ito class, ang unit nito, cubic meter, ha? So, ito yung volume class. Okay, ngayon, since nalaman na natin tong volume na to class, pwede na nating ma-determine yung letter A kasi meron na tayong given dito class na dry weight eh. Tama na 17.9 something. So, again, ang gamma dry natin, field dry unit weight natin, formula natin dyan is just the weight of dry soil, which is ito, over yung volume na nakuha natin. So, ito class yung lalabas. 17.564375 kilonewton per cubic meter. In kilonewton per cubic meter naman yung unit na kailangan natin. So, yun na yung sagot. Okay, for letter A. Now, for letter B, determine the water content in percent. In this case, class, basic lang to. Since meron tayong weight nung wet soil at saka yung dry weight. Tama? So, pag subtractin mo lang, 20 minus ito, weight ng water yun, over weight nung dry soil, which is ito. So, yun lang yung water content, 20.6 something minus 17.9 something over 17.9 something. So, ito yung lalabas. So, times mo lang by 100 para maging percent kasi ang hinanap dito ng water content ay in percent. Okay, so yan na yung sagot class para dito sa letter B. Para sa letter C naman, compute the percentage of compaction of the tested soil if the laboratory moisture unit weight curve indicates maximum dry unit weight of 18.1 something kilonewton per cubic meter and an optimum moisture content of 13 point something. Okay, so dito class may binigay na maximum dry unit weight 18.1 something. So ito yung gamma dry max natin. Okay, yung optimum moisture content, actually, hindi naman natin siya magagamit. So, para dun sa relative compaction class, ang formula natin dyan is just gamma dry sa field over gamma dry max sa laboratory. So, in this case, class, may gamma dry tayo sa field. Ito yon. I-divide mo lang dun sa given na 18.1 something. Okay, at ang lalabas class ay ito. Times mo lang by 100. So, ito yung percentage nung relative, or ito yung percentage of compaction or yung relative compaction natin. 97 point something %. So, yan na yung para sa number 3. So, class, itong number 3, this is, hatag pa 5 points each. Okay, so, kung may mali kang sagot dyan, class, may mercy points tayo dito or partial points na 3 points, ha? Okay, kung nag-try ka naman na mag-solve. Proceed tayo sa number 4. Para dito sa number 4, a road embankment needs 130,000 something cubic meter. So, this is 130,000 something, no? Kasi may XYZ dito. Okay, so yung road embankment daw, kailangan niya ng 130,000 something cubic meter to be completed. So yung DPWH requires 96 point something compaction and the contractor is to provide soil from a barrow site. So kailangan class matambakan itong embankment dun sa kailangan na i-construct na road, no? So kailangan class ng soil from a barrow site or a barrow pit, no? So, if the optimum moisture content is 17% and the maximum dry unit weight is 19 point something, so unang pinapadetermine sa atin is yung weight ng dry soil in the embankment. So, plus itong weight of dry soil na tinutukoy dito is yung weight ng dry soil dun sa required na embankment. Okay, so, paano natin malalaman yung weight ng dry soil? So, kung sa formula kasi, no, yung weight ng dry soil class, yan yung W sub S. Okay, so saan ba natin pwedeng makuha yung W sub S? Pwede natin gamitin class yung gamma dry na formula is equal to W sub S over volume. In this case, class, kailangan natin yung gamma dry at saka yung volume. So, saan manggagaling yung gamma dry at saka yung volume na yan? So, class, kailangan natin dito is yung required. Yung volume na required, class, actually binigay na siya. 130 something, ito yon. So, ito yon, nilista natin yung volume required. Okay, so, class, kailangan pa natin dito yung gamma dry na required. Okay, so para dun sa gamma dry na required, saan natin yan makukuha? Okay, class, may binigay dito na maximum dry unit weight at saka yung percentage ng compaction. So, yung percentage ng compaction, di ba, yung formula natin dyan is yung gamma dry field, okay, over gamma dry max. So, since given yung gamma dry max at yung relative compaction, which is 96% something, no, pwede nating makuha yung gamma dry field. Class, yung gamma dry field na yun, class, yun yung gamma dry required natin. Okay, so pwede natin ma-determine class yung gamma dry required. So, it will just be yung relative compaction from the formula ha, relative compaction, gamma dry field over gamma dry max. So, i-multiply mo lang yung percentage, okay, of compaction times yung gamma dry max. Tama. Ito, kailangan naka-decimal to. So, i-divide mo muna to by 100, yung 96. Tapos, multiply mo by 19.2. Ito yung lalabas.
18.432 kilonewton per cubic meter. So, yun na yung gamma dry required natin. So, dyan natin kukunin class yung W sub S na kailangan natin sa letter A. So, it will just be from the formula, gamma dry required is equal to W sub S over volume required. So, to determine W sub S, multiply mo lang yung gamma dry times yung volume. Okay, so yung lalabas class na sagot ay ito. I don't know if may ano ba to, may decimal place ba to. Okay, sakto ata yung lumabas dito. Okay, so kasi nga 0, 0 pala, sinet natin as 0, 0 pala yung ano natin. Anyway, sige. So, plus ito yung sagot ha para sa letter A. Ito yung weight ng dry soil in the embankment. Okay, for letter B, how much borrowed soil is required per cubic meter if the moisture content of the borrow material is 14 point something and the moist unit weight of the borrow is 17 point something kilonewton per cubic meter. So, tinatanong sa atin dito class yung volume nung borrow soil na kailangan natin. Okay, na itatambak doon sa embankment ha. So, ito ay manggagaling sa isang borrow site. Okay, so, volume ha yung kinuha natin. So, yung kailangan natin dito is yung volume ng source. Okay, so, pwede natin gamitin dito, class, yung formula natin na, ano yun, yung, tawag dito, gamma dry nung required times volume required equal siya sa gamma dry nung source times volume nung source. Tama. So, since meron na tayong volume required tsaka gamma dry required, kailangan na lang natin dito is yung gamma dry nung source natin or yung gamma dry nung borrow soil natin. Sa natin yung makukuha, meron data na binigay dito class. Yung water content, 14 point something, ito yon. And then yung moist unit weight nung borrow soil daw natin, 17 point something. Madedetermine natin yung gamma dry. So, it will just be gamma dry is equal to gamma moist over 1 plus water content. At ito yung lalabas na gamma dry. Okay, so ito yung gamma dry source natin. So, pwede na nating ma-determine yung volume ng source. So, again, yung ano natin, formula natin is gamma dry required times volume required is equal to gamma dry nung source times volume ng source. Makuha natin yung volume ng source. Ito yung lalabas. No, so, this is in cubic meter, ha? Okay. So, 160,683.67 something yan, ha, yung magiging sagot sa volume ng source natin. Alright, for letter C naman class, ang tanong, how many truckloads of borrow material are needed if the soil would have a specific gravity of 2.6 and void ratio of 0.7 and the capacity of each truck is 9.0 something cubic meter. So, truckload yung hinahanap dito ha. So, kailangan natin class malaman yung volume dito. Okay, ganito class ang nangyari. No, so, class, of course, yung borrow soil na na-compute natin, dito sa letter B, kailangan siyang i-transport Tama, kailangan siyang i-biyahe para maidala dun sa site kung saan kailangan yung embankment. Tama, kung saan kailangan yung field dun sa embankment. Okay, so, class, ang mangyari dito, kapag inilagay class yung borrow material natin dun sa truck, actually, pwedeng magbago yung void ratio niya. Okay, kasi dito sa dun sa site, okay, dun sa pagkukunan mo nung borrow soil doon sa borrow site, undisturbed yon yung soil doon. No? So, plus kapag inilagay na siya doon sa truck, madi-disturb na yung soil. Di ba? Kapag inilagay na siya doon sa truck. So, maaaring magbago nga class yung void ratio niya. Okay, kaya dito class mapapansin mo, yung void ratio niya, ito 0.70 something, no? So, yung specific gravity binigay dito, 2.6 something. So, class, kapag ginamit mo tong specific gravity na to, tas kinompute mo yung void ratio using yung mga properties natin dito sa letter B, okay, so, makikita mo, iba yung void ratio niya. Hindi 0.7 something yung lalabas. Kasi nga, class, ito, nilagay na yung borrow soil dito sa truck. Okay, so since nilagay na siya, so nagbago na yung ano niya, yung void ratio niya nung nilagay siya sa truck kasi nga na-disturb na siya Tama. So, in this case, class, iba yung volume nung source na kailangan natin, ha? Okay, kasi iba nga yung magiging property niya, mag-iiba na yung void ratio niya kapag nilagay na siya sa truck. So, therefore, magbabago rin class yung volume nung kailangan natin dito na i-compute. Okay, so, plus yung volume ng source natin dito, class, ito na yung disturb, no? Ito na yung nilagay sa truck. So, may mga data tayo dito na G sub S, void ratio na 0.7 something. Tapos, kailangan natin, class, i-compute yung gamma dry. Yung panibagong gamma dry natin dun sa source, no? Upon, kumbaga, placing this borrow soil dun sa truck. So, nagbago na yung gamma dry. Okay, so, since nagbago yung void ratio. No? So, i-compute mo yung gamma dry. So, that is just yung derived formula natin, G sub S times gamma water over 1 plus E. So, that will just be
G sub S, 2.6 times 9.81, okay, over 1 plus yung given natin na void ratio, 0.7 something. So, yung lalabas dyan ito, 15.0035 something kilonewton per cubic meter. So, etong gamma dry source na to, ito na yung gagamitin natin para ma-determine class ngayon yung volume na kailangan natin. Okay, so, class, gamitin lang natin yung nakuha natin dito na gamma dry required tapos volume required. Okay, so yung formula natin again, gamma dry required times volume required is equal to gamma dry nung source times volume nung source. So, makukuha natin yung volume. Ito class yung lalabas na volume. So, hindi pa ito yung sagot ha, kasi sa letter C, truck loads yung hinahanap. So, alamin natin ano yung capacity ng truck. Yung capacity ng truck class ay 9.0 something cubic meter. So, ito yon yung capacity ha. So, i-divide pa natin ito nakuha nating volume dun sa capacity. So, ito class yung hinahanap natin na truck loads. So, ito class ay ni-round up natin ha. Okay, ni-round up natin ito. So, ito class yung lalabas na truck load. Okay. So, yan na class yung sagot para dito sa problem number 4 natin. So, yan class ay tagpa 5 points each. Okay, kung tama yung sagot mo, may final answer ka, naka-box, tama ang unit, tama lahat. So, class, kung mali, no, yung sagot mo, class, pero nag-try ka naman na mag-solve, merong 3 points na partial points yan, ha? Okay, proceed na tayo dito sa number 5. Para dito sa number 5, okay, this is for 5 points. Following are the results of a field unit weight determination test performed on the same soil by means of the sand cone method. So, meron ditong mga data for calibrated dry density of 1,000. Ito yon. Calibrated mass of 1,000 sand to fill the cone. Ito yon. Mass of jar plus cone plus sand before use, after use, and then mass of moisture from hole. Ito yung mass nung soil ha dun sa in-excavate, and then moisture content nung moist soil natin. Ito, no? Okay, so from this data class, i-determine natin yung dry unit weight of compaction in the field. Okay, so class, para malaman natin yung dry unit weight, kailangan natin dito, yung formula natin, gamma dry is equal to W sub S or yung weight ng dry soil over the total volume. Para dun sa weight ng dry soil class, so pwede natin yun ma-determine mula dito, since may mass tayo ng moist soil tsaka water content, pwede nating ma-determine yung mass nung dry soil. No, so, para ma-determine yun, class, so, ito yun, no, yung mass nung moist soil natin, tapos ito yung moisture content. So, para dun sa mass nung dry soil natin, ito yun actually. So, that is just, ito, yung weight nung, or mass nung moist soil natin, divide mo lang by 1 plus water content. So, ang lalabas class, so, i-input natin sa calculator, 3.007 over 1 plus, ito class, kailangan naka-decimal to ha, 0.102. So, ang lalabas class, 2.72 something. So, ito na yung mass ng dry soil, which is ito yung W sub S dun sa formula natin for gamma dry ha. So, another thing na kailangan natin para makompute natin yung gamma dry, kailangan natin yung volume, yung total volume. So, paano natin ma-determine yung volume? So, gumamit tayo dito class ng sand cone method. Okay, so kailangan nating ma-determine yung volume nung Ottawa sand na ginamit doon sa sand cone, okay, na nag-fill doon sa hole. Paano natin yun malalaman? Okay, so class, ang kailangan natin dito yung ito mass ng jar plus cone plus sand before at after use. So, nakalista na yon. Ito yon. Ito yung before, ito yung after use. So, pag susubtractin natin yan, dalawa na yan. So, kapag pinag-subtract mo yung dalawa na yan, class, ang makukuha natin, class, is yung mass ng sand na nag-fill dun sa hole at saka dun sa cone. Okay, so kailangan pa natin, class, isubtract yung mass nung sand na nag-fill dun sa cone, which is binigay yan sa data. Ito yon. So, ito yon, no? Yung MC, sub C. Okay, so isusubtract natin yon. Okay, so, class, again, that will just be ito, yung before minus after, tapos isubtract mo to. Yung mass nung sand na nag-fill dun sa cone. Ang makukuha natin, class, is yung mass nung Ottawa sand na nag-fill dun sa hole. Ito, class, yung lalabas. 2.27 something. So, ito, class, ay dry ito. Okay, so dry sand ito. Okay, so, class, dito, ito yung mass nung dry sand na nag-fill dun sa hole. Tapos, meron tayong given na dry density ng 1,000. Ito yon. Tama, 1,570 something. So, pwede natin gamitin yung formula natin for dry density. Equal siya sa mass nung dry sand over volume, over the total volume. Tama, so meron tayong mass of dry sand tsaka density ng dry sand o 1,000. Ako, sa makukuha natin yung volume. Ito ilalabas sa volume. So, that will just be
ang kailangan natin mass, no, volume, no. So that will just be mass ng dry sand over density ng dry sand. So ito yung lalabas. So this is in cubic meter. So once na makuha na natin tong volume na to, class, pwede na natin, class, ma-solve yung gamma dry na hinahanap natin. So that will just be yung mass nung dry soil na na-excavate, yung nakuha natin initially, over yung total volume, which is ito. So, kaya lang ang lalabas dito, class, ay kilogram per cubic meter kapag yun yung ginawa mo. No? So, class, ang kailangan natin dito in kilonewton per cubic meter. So, i-convert mo yung kilogram per cubic meter into kilonewton per cubic meter. So, paano mo yun gagawin, class? I-times mo lang yung magiging sagot by 9.81, tapos divide mo by 1,000. So, ito yung lalabas. Okay, na gamma dry in kilonewton per cubic meter. So, ito na yung sagot, class, for number 5. So, this is for 5 points ha, yung gamma dry na to. So, kung may mali ka sa sagot mo, no, nag-try ka, so may partial points na 3 points ha. Alright, for our last problem, for number 6, alright, for 15 points, one of the standard methods of measuring specific gravity of solids uses a pycnometer. The pycnometer is first filled with water, then it is refilled with a known mass of dry soil plus water so that the volume is the same as before. Using this method on a certain soil sample, the following data were obtained. So, ito yung mga data natin, mass ng moist soil, moisture content, mass ng pycnometer plus water, mass of soil plus water refilled so that the volume is the same as before, mass of pycnometer plus soil plus water, ito yon, volume ng pycnometer. So, ilista mo lang yung mga given natin. Ito yon, yung mga given natin. Moist soil, mass, water content, mass ng pycnometer plus water, mass ng pycnometer plus soil plus water, tapos yung, may void ratio dito na binigay, no? So, ito, nilista ko na dito. Alright. So, class, actually, itong topic na to, this is under specific gravity, no? So, ito ay galing sa mga previous quiz ata natin or midterm exam. So, isinama ko dito ha, just to check kung natutunan mo ba to ha, kung yung pag-determine ng specific gravity, dapat natutunan mo na to kasi na-i-quiz na natin to or na-i-exam na natin to ha. Okay, so in this case, class, ang una natin kailangan i-compute is yung specific gravity. So, class, dun sa laboratory natin, para sa pag-determine ng specific gravity, that will just be G sub S is equal to W sub S over W sub W, wherein yung W sub S, yan yung weight ng dry soil. So, in this case, class, yung weight ng dry soil natin, pwede natin siyang makuha. Tama, since meron tayong mass ng moist soil tas moisture content. So, para ma-determine mo yung mass ng dry soil na kailangan natin, itong W sub S, that will just be mass ng moist soil over 1 plus water content. So, yung lalabas, class, ito. So, yun na yung kailangan natin na W sub S. Okay, para naman dito sa W sub W, class, ang kailangan natin dito is yung weight ng pycnometer plus water plus weight ng dry soil. So, class, binigay naman dito yung mass ng pycnometer plus water, ito yon. Tapos, yung dry soil natin, yan yung na-compute natin dito, which is ito yon. Okay, so yun para dito. Pag-addin mo yon. Ito, mass ng pycnometer plus water plus yung weight ng dry soil, ito yon. Okay, tapos may kailangan pa tayong i-subtract dito na weight ng pinagsama-sama na pycnometer, water, at soil. So, ito, class, ito yon, yung mass ng pycnometer plus soil plus water, ito yon. So, class, i-substitute mo lang yung mga yan dito para makuha mo yung specific gravity. So, yung W sub S natin, ito na yon, 73.627 something. Okay, over yung ito, weight ng pycnometer plus water natin, yung binigay sa data natin. Ito yon, 327 point something. Okay, tapos, plus yung weight ng dry soil. So, ano mo lang ulit, ilista mo lang ulit, isama mo lang ulit ito. Plus 73.6276. Tapos, minus, okay, weight ng pycnometer plus water plus soil. So, ito yung data natin para dyan. 373 point something. No? Ayan. So, input natin sa calculator. Class, ang lalabas ito. 2.65 something. Okay, yan yung hanap class na specific gravity. So, that's how we determine yung specific gravity na yan. Alright, for letter B, compute the degree of saturation if the void ratio is 0.54 something. So, binigay, class, yung void ratio natin 0.54 something. So, pinapahanap yung degree of saturation. Saan natin pwedeng kunin yung degree of saturation? Pwede natin gamitin yung GWES. Since may G sub S tayo, meron tayong water content na given. Tapos, meron tayong E. So, pwede natin ma-determine yung S. Gamitin mo lang yung GWES. So, using GWES, ito class yung lalabas. Multiply mo by 100% ha. Okay? Although, hindi naman binanggit dito kung ano, no? Kung naka-percent ba dapat yung degree of saturation. Pero, minultiply dito by 100 ha para maging in percent. Alright. Lastly, for letter C, class, may pinapakompute sa atin dito na air void ratio ng soil.
Ngayon, baka hindi mo alam kung ano yung air void ratio, in-include dito yung definition ng air void ratio. So, yung definition class ng air void ratio, yan daw yung ratio ng volume ng air voids to the total volume. So, kung isusulat natin class yung formula ng air void ratio natin, AVR yan, so volume ng air voids yan, ito yon over the total volume. So, ito yung formula natin. Okay, so, class, actually may dalawang ways para ma-solve ito. Unahin natin yung unang method. Okay, so ito yon yung from the definition. Okay, nung air void ratio natin. So, eto class, kung i-rewrite natin yung V sub A, pwede natin yan kunin from the total volume, i-subtract natin yung volume ng soil solid, tapos i-subtract natin yung volume ng water. So, yun yung volume ng air voids. Okay, so, ibig sabihin, kung yan yung gagamitin natin, kailangan natin yung total volume, kailangan natin yung V sub S, at saka yung volume ng water. So, paano natin ma-determine yung total volume? Class, para dun sa total volume, saan ba natin siya pwedeng makuha? Meron ba tayong gamma dry? Kung gamma dry yung gagamitin natin, gamma dry is equal to W sub S over the total volume. Kailangan natin yung W sub S. Wala tayong problema, nakuha natin yung W sub S kanina, diba? Yung W sub S dito kanina, ito yon yung 73.62 something. Ngayon, ang problema natin is, kung yun yung gagamitin natin, yun nga, wala naman tayong gamma dry na binigay dito. No, wala rin tayong volume nga, yun yung hinahanap natin. So, class, saan natin pwedeng kunin yung gamma dry? Class, baka pwede natin gamitin yung derived formula natin for gamma dry. Ang gamma dry natin, G sub S times gamma water over 1 plus E. Class, di ba may G sub S na tayo na na-compute? Tapos may E tayo na given. So, pwede natin makuha yung gamma dry. Tama? Using the derived formula. So, that will just be G sub S times yung gamma ng water. In this case, class, naka-grams kasi yung mga units natin dito. So, 1 gram per cc. Yung unit weight or yung density ng water, ha? So, that will just be G sub S or ito, times yung gamma water natin over 1 plus E. So, yung lalabas class na gamma dry ay ito, 1.73 something gram per cc. So, this time, since alam na natin yung gamma dry, pwede nating makuha yung volume from the general formula ng gamma dry. Gamma dry is equal to W sub S over the total volume. Meron tayong W sub S na 73.627 something. So, pwede natin makuha yung volume. Yung volume class na lalabas ay ito. 42.5461 something. No? So, yan class ay naka-cc ha. Cubic centimeter yan. Okay, so once na malaman natin yung volume, another na kailangan nating alamin yung V sub S. Saan natin makukuha yung V sub S? Class, isip ka, class, pwede natin gamitin yung formula, yung general formula for G sub S. Ang general formula natin for G sub S ay W sub S over V sub S times gamma water. Tama, class, meron tayong G sub S. Tapos meron tayong W sub S. Ito. Okay, tapos yung gamma ng water, meron naman tayo. So, pwede mong ma-determine yung V sub S. So, yung V sub S natin, that will just be W sub S over G sub S times gamma ng water. So, ito yung lalabas. Okay, so ito ay volume CC yan ha. 27.627 something. Alright, so yung next thing na kailangan natin class alamin is yung volume ng water. So, saan natin makukuha yung volume ng water? Okay, class, pwede natin gamitin dito yung yung sa water content, 'di ba yung water content natin equal siya sa weight ng water over weight ng soil solid. Tama, may weight ng soil solid tayo. Actually, may moist soil tayo eh, 'di ba? Kung kailangan natin yung weight ng water, okay, kasi yun yung agenda natin, yung weight ng water, makuha yung weight ng water para makuha natin yung volume ng water. Kapag nakuha natin yung weight ng water kasi, pwede natin gamitin yung unit weight ng water. Unit weight ng water equal siya sa weight ng water over volume ng water. Wherein yung unit weight ng water, alam natin yung value niyan. In gram per cc, yan ay 1 lang, 1 gram per cc. Tama, so alamin natin yung weight ng water. So again class, pwede nating makuha yung weight ng water dun sa difference ng moist soil natin tsaka nung dry soil. So, mass ng moist soil minus mass ng dry soil class, yan class ay weight ng water. Tama? So, class, ang kakalabasan yan ito. So, 81.8 minus 73 point something, ito yung lalabas. So, once na makuha mo na yan, pwede mo na makuha yung volume ng water. Tama? So, again, from the unit weight ng water, which is 1, equal siya sa weight ng water over volume ng water. So, if you want to determine yung volume ng water, it will just be weight ng water over 1 gram per cc. So, ito yung lalabas na volume. cc pala ito na. So, this is in cc. Okay, so ito ay 8.17 something. No, yan yung volume ng water natin. So, pwede natin gamitin yan class ngayon dito.
pwede na natin i-substitute dito. Yung V natin, ito. Yung V sub S natin, ito. Yung volume ng water natin, ito. Tapos yung total volume natin, okay, ay ito. Okay, so yan na class. Kapag sinubstitute mo na dyan, ito nilalabas. Alright, ngayon, para dun sa second method natin, class, pwede mong gamitin tong formula na to. Okay, so ito yung formula class, no, for air void ratio. Kaya lang, baka makalimutan mo kasi to, tong formula na to. So yung pinanggalingan niya, dito lang din. No, pero dito class nakalagay dito ha kung paano siya dinerive. So, i-ano mo ito class, i-analyze mo kung paano siya na-derive. Di ko na to iisa-isahin kung paano to na nabanggit, no. Pero ito yung derivation niya class. Okay, so class pwede mong gamitin to formula na to at makikita mo class na kapag ito yung ginamit mo, yun lang din yung lalabas. Kung ano yung lumabas na AVR dito, yun lang din yung lalabas kapag ito yung ginamit mo. Okay, so class, yan na yung para dito sa number 6. So, tagfa 5 points each para sa bawat problem. So, 3 points yung partial points natin. Okay, so that concludes class. For the discussion ng solution natin for quiz number 3. Sana ay na-gets mo ito at i-absorb mo ito class ha. Okay, baka lumabas pa ito sa mga susunod nating quiz or exam. Okay, so that's it para dito sa video na to. Okay, God bless. Bye-bye. Thank you for listening.